What's up guys? So for today's video guys, pupunta kami ngayon sa Villar Underground River. So dun tayo guys, ipapasyal ko kayo sa magagandang pasyalan doon sa Villar. So tara guys, samahan nyo kami guys sa isang panibagong adventure. Yoo! Come on si Google. Naman sa lumagat ko. Diyan mo palo. Isurok mo din sa nag-aura. Ito talaga. Sigit na. Liquid na puro.
possible po dyan? Yan ang gamit yan. Hindi man sa kaya kuya, no? Di naman yun mapasigang ang kanan. So, galing maning. Ano yan? Ano yan? Nakakasok mo lang tayo, no? No, paano dito dyan? Tapos mabato na dyan.